Hello guys! Unboxing! Mag-unboxing box tayo para sa bagahe, lagay natin, dagdag sa padala para pag-uwi, nandoon na rin ang bagahe. Mga sombrero, super man. Again, apat na yung color para sa pangalan. Tapos, ito, pabango. Lucy. Boxing short. Yeah, hindi na ako tanggalin guys sa isa. Boxing short. Sandals. Para sa pinakamamahal na hindi pala ito. Sandal yung mug pala ito guys. Yan. Pang travel mug. Yan. Ganda guys. Ha? Diba? Travel mug. Yan. Para sa mga dalaga.
Jogging pants. Tommy hiker. Yan. Jogging pants. Yan na guys. Ang unboxing. Isang unboxing box natin. Kasama ang resibo para makita nila magkano ang presyo. At sabihin nila, lalo ka na sa atin. At ipasalubong. Inaano. Ayan guys ha. Ayan guys. Another unboxing. Bibilhin. Ano sa bahay, ang ganda ng decoration sa bahay, diba? Yan. Haveno. Haveno. Somewhere to go is home. Pagka na-impake na rin lahat, so ito mo yung box ko. Yan. Yung dalawang box natin binuksan ng unboxing. Online lang kasi guys, kasi wala kong oras mamili talaga. Lumabas ako sandali lang. Kaya ang ginawa ko, order sa online. Yan guys. Yan ang frame na napakaganda. Guys, shout out sa lahat na sumusuporta sa YouTube channel ko, Goc-Ong. Subscribe, like, and share na rin. Lalo na sa mga ibang tulong. Tapos sa game, sa game. Alam na natin ano sa kabilang panig ng dalawang bansa nag-aaway. God bless us.